At ngayon, kaibigan, babalik na naman tayo sa ating main lobby area upang mamili at humanap ng panibagong Lucky Shoppers. Ayan, mga shoppers, bilhin lamang muli ang mga items na may nakalagay na buy me. At sigurado, garantisado, mapapasayo ang mga freebies na ipinamimigay dito sa Pure Gold Junior Tanawan sa pagdiriwang ng ikalawang taong anibersaryo. Maraming salamat sa inyo, mga giliw naming mamimili. Hello sir, masayang araw. Maraming salamat. At kagaya nito ma'am, makikita mo may nakalagay na buy me. Ibig sabihin yan ma'am, meron kang free makukuha kapag binili mo siya. Ayan. At napakarami din, meron din po ma'am sa mga asukal, bigas, sabon, at shampoo, at sa iba't iba pang mga items na may makikita kang buy me. Sigurado, garantisado, ang freebies mapapasayo. At eksplosibo, susunod, maya-maya lamang di umano ay maghahanap na naman ng panibagong Lucky Shoppers dito sa Pure Gold Junior Tanawan. Sino kaya ang maswerteng mamamataan? Abangan!